Diyos, ang pasigla mo. Alam mo na nag-anit. Ano ang pinaghirapan ko? Matas! Mga pag-akit ng puno! Kuya, umalis ka dyan at nag-ano nga! Hindi ka pinaghirapan mo, ha? Ginawa ang mga tanim kong halaman. Ay, inay! Diyos ko po. Kaginawa ng bagyong Ariat. Diyos ko po, Rode. Ay, pagkagarni namang mga bagyuhan, ay wala na bang ibang magandang gawin kundi ang magkape. Ay, mga istorya ko sa inyo. Ano kami mga bata pa? Pagkagarni mga bagyuhan, ay kami gaito ang tuwa. Aba, eh basta bumagyo, agad kami ipunta sa gubat, kami nanlilimot ng niyog. Ibig sabihin ay namumulot, nangunguha ng mga patak, yung mga nagbagsakang niyog. Oo! Ay iyon ang aming mga pinagkakakitaan ng mga bata, kaya kami tuwang-tuwa naon. Gustong-gusto namin pumunta ng gubat at manlimot, kasi pagbibili namin. Minsan sa tatay ko pinagbibili ang niyog. Ay kung maaari nga lang ma-vlog ko ngayon, ako'y nangunguha ng mga patak na niyog, manlilimot. Ay wala namang gustong sumama sa trip ko, yung manlilimot ng niyog. Sino kaya din yung mga sasama sa trip ko? Yung mga panagbagbablog, yung mga gayaon, yung mga mangunguha ng niyog kahit bagyuhan. Wala namang gustong sumama sa akin. Yan ang mga kaibigan kong bakla na may ayaw sumama pagka-arte. Yain na daw. Ang hagad ko ngayon, napakibasang-basa. Gawa ng... Nagtali kami ng mga bubaw. Ay sa halimparan ha. Baka kung saan pa mapalipad ang aming mga bubaw, ang aming mga yero. Talsikan, ay kalakas ng bagyong iyon. Total na may wala tayong magawa. Ngayong bagyuhan, ano kang masarap gawin bukod sa magkanton? Wala naman akong jowa, walang kasabay magkanton. Ay iyon nga, naalaala ko tuloy nung nabagyo kanina. Nung mga bata kami, agad kami ipunta sa gubat, mga kababata ko, basang-basa kami. Nanlilimot kami ng niyog. Ang mga niyog ay mga 50 piso, gayon. Ay yun na yung mga income namin nung kami mga bata. Nung bata ako, nagkakapera ako dahil sa mga bote. Nagbebenta kami ng mga bote. Basta may dumaang mga magbubote, mga bakal, plastic, oh, kami hanap na agad. Oo, eh kaya nakakatuwa pag ang mga baguong, patays, mga bote ng mantika, eh may mga laman pa yun, may mga kagarni pa laman, agad na isinasali namin sa tasa. Oo, para may pagbili na namin ang bote para kami magkapera. Tanda ko nun yung mga bitching ko eh. Oo, ba, malaking pera na iyan yung bitching ko noon. Oo, nakakapagkara na kami noon, nakakapag-41. Sugarol! Sugarol ang bakla ha. Nakakapag-medium na kami noon. Oo, oh, eh, pag naman maraming bote, oh, magkano ka naon pag maraming bote. Samantala, mga bata ngayon, basta nalang hingi ng pera sa mga ina-ina. Alam! Hindi nabigyan yung mga galit pa, mga maglalayas. Samantala kami naon, maistorya ko sa inyo. May isa pa akong tiya na kahiling magpahinguto. Oo, oh, ang gagawin pa eh. Kukuha ng kuto sa mga apo. Ilalagay sa kanyang ulaw. Tapos eh, mga lisa. Ilalagay sa kanyang ulaw. Tapos ipapahanap sa akin. O di ako may panghanap sa kuto. Ang kuto ay 50 eh. Ang mga lisa naman ay bitching ko. Oo, di ako may panghinguto nga naman ako. Eh, minsan may kahirap-hirap namang hanapin. Wow, ang pangalan pala ng bagyo ay Kinta. Malakas din yung humagupay. Kaya ang aking mga tanim ay sinira eh. Kaya na, wala ng awa. Kaya na nga lang na ipundar ko. Sa pagtatrabaho ko. Pagbablog ka, eh tinaman naman ang asal, ah. Talaga namang sinisira ang aming bubong, eh. Yan na nga! Kalakas ng hangin iyon, ah.
buti na lang at wala namang kasamang ulan. Ay nagbalik alaala na naman sa akin ang buhay namin noon nung kami bata. Gawa na ng bahay namin naman nun eh, yung bahay pa ng lola ko. Eh, sinaunang panahon, ay naku po, eh basta yun eh, magbagyuhan. Signal number 1 pa lamang kami inalikas na sa bahay ng tila ko. Talaga namang uga ang aming bahay. Tanda ko naman, basta may ibabalita kung may parang magbagyuhan. Eh, agad yung mga tungkod na kawayan ng aming bahay. So, ang talaga naman yan, hindi pa rin kasi sinaunan naming bahay na o. So, awa naman din si Mimi at pato na rin ang aming bahay. Yay! Nalikas pagka ganing bagyuhan. Oo, masarap magbalik tanaw din ano, pag may mga ganing mga bagyuhan. Ang masarap lang naon kapag bagyuhan, ayun na yung mga buwan ng mga ano, mga Hunyo, Hulyo, Agosto. Yung buwan ng mga ano eh, tagma-ice. Oo, nani kahit bagyo eh, kami nag, ano eh, nag-iihaw ng ma-ice. O di kaya ay naglalabo ng ma-ice sa mga tiyo. O at yun yung may ma-ice naon. Eh, iba naman na ngayon. Tingnan nyo naman, eh, berman ni bagyuhan. E di kataasan yung mga isinabi kong parol at mga Christmas lagi tanggala. Ngayon wala ka na makikita mga batang. Nanlilimot ng niyog. Kaarte. Joke! Basta tama naman iyan. Delikado din naman iyon ha. Yung mga nanlilimot ng niyog. Joke lang. No. Ay dati na yung nakakatuwa pagkatapos ng bagyo eh. Ang mga tao ay nasa daan lahat. Umpukan. Nag-uusap-usap kung ano ang mga natumba. Kung ano ang nangyari ng bagyo ang iyon. Ay ngayon naman eh parang wala na akong makita ang mga naandini sa daan. O, yung mga nag-iisyosohan sa mga nangyari, yung mga nagbagsakan yung puno. Naku pa! Ay, Lunes ngayon. Siguro kung may mga pasok sa school, ang mga laman ng ating news feed ay ano, kung may pasok, kung cancel ang pasok, ano, kung isususpended ang pasok. Nagdadala naman ngayon ay online at mga module-module. Hindi, wala namang ngayong mga announcement ang mga teacher kung may pasok o hindi. Tsaka na, oh, nakakatuwa. Basta nun ay bumagyo at maraming tumbang puno. Kami ipuntahan ha. Oo, doon kami naglalaro sa mga natumbang puno. Akyatan kami. Nagtatalo lang kami. A few moments later. Tingnan nyo nga naman ang asal ng bagyong are. Ako'y naligo lamang at ako'y naulanan at baka ako'y magkasakit. Ay, tingnan nyo naman ang ginawa sa aming bubaw. Aba, agad ay nasa limpad eh. Diyos ko po. Pari na nga lang tayong naadhika ako sa pagbablog ko. Ay, dinalimpad pa ng malakas na hangin. I see. Yan, nasa na kaya ang bubong na are. Ay, tingnan nyo naman. Tinalian ko pa nga at baka masalimpad. Ay, wala rin nagawa eh. Ay. Para inilagyan ko na rin ng mga bigat na plywood at hindi madala ng hangin. Ay, arain na dala eh. Tingnan mo nga naman ang aso ng pagliit. Ano po? Ay, saan ko hahanapin iyan? Saan kaya sinalimpad ng hangin? Ano karating iyan? Ako po, ako'y paghahanapin pa. Hoy! Ate! Nakita ninyo ang aming yero? Oo, oh, nasalimpad ng hangin. Hindi napapaliban di yan. Ah, oh, wala. Saan kaya tinangay iyon? Oh, kamahal na naman. Dami na rin imisin ah. Buti na lamang at ako ay nakapag-charge. Yay! Ay, brand out ngayon. Tanda-tanda ko noong bata ako, basta garing bagyuhan, ay asahan mo magbabrang out. Kami ipunta sa ibabam. Napakalayo pa talagang nilalakad namin para kami ibumili ng gas. O at ang gamit namin noong kapag ka-brown out ay yung ilaw na digas na nasa bote. Medyo tumila na po. Yeah! Ulan, wala na din masyadong malalakas na hangin. Siguro nga it's time para maglinis-linis. Simula ka. Ayun, maglinis-linis. Ganyan lang naman po ang buhay. May mga bagyo,
sa ating buhay. Pero ang bagyo naman, hindi naman nagtatagal. At pagkatapos ng bagyo, ayan, magsimula na ulit tayo. Para mga problema natin sa buhay, pagkatapos ng problema, pagkatapos ng mga malalakas na ulan, there's always rainbow after the rain. Wow! Hindi, syempre, tumitila naman ang ulan. Ito ay simula na ulit para tayo ay bumangon sa mga pagsubok sa ating buhay. May ganon! Walang ganon, Mars. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking mga kwento. Ayan, sana po ay nakarelate din kayo. Bye!